And, hi guys, good morning. Welcome nga pala sa sa channel ko nga pala. So, update tayo dito sa mga baboy. Actually guys, malapit na silang mag-4 March yung mga baboy. Actually guys, update ko nga pala kayo. Kakalimang sako na kami ng grower dito sa limang baboy. And ngayon ko lang sila mapapaliguan kasi nung mga nakarang araw nag-uulan. Ito, kung titingnan niyo yung itsura dito sa likuran ng piggery dito, taas ng tubig kaya ang taas, di ba? Ganyan kataas ngayon yung tubig dito sa likuran. Ayan, nagkalat yung mga bibi. Pati rito sa likod, ito yung likuran ng piggery. Yung tinanim namin nung nakaraan, ayan, inabot na. So yun, balik tayo sa piggery. At tagal-tagal di ko sila napaliguan kasi malamig, baka mamaya. Nakarang kasi sinipon yung tatlong baboy, pero ayun, salamat naman sa Diyos at kahit pa paano nag-okay na sila. Ayun, nga pala guys, pag sinisipon pala, pwede palang gamutin gamit yung suka. Papaamoy mo na sa kanila para tutulungan mo na silang bumahing. Ayun guys, sinubukan, yun lang pinay sa akin nung vet nga pala nung nakaraan, nung tinurukan sila ng antibiotic guys, para matulungan natin yung mapalabas yung sipon nila, yung sipon ng baboy. Is paamoy nyo na suka, lagay nyo lang sa basahan, tapos nyo lang sa ilong para mailabas yung mga sipon. Pagka nilalagnat naman daw, lagyan daw ng yung suka to sa likuran. Pero yun, na-experience ka na ganun. So ayan guys, ito na nga pala sila. Si Brownie, bilog na si Brownie. Ayan. Bilog na bilog. Laki na. Ayan guys. Ayun pa isa. Mahaba na, sakop niya na yung isang yung kinakainan nila. Tsaka ito. Ayan, pinalaki na nila. Eto, isa pa isa. Yung dalawa. Tapos ito naman, ito talagang talagang pandax pero malaki yung katawan. Ayan. Si Blacky. Ito suplada to eh. Ayun guys, limang sako na tayo ng grower sa kanila. So ngayon, paliliguan na muna natin sila. Ayun guys, guys, thank you nga pala guys. At nasa 243 subscribers na tayo. At thank you talaga ng marami. And sa mga magsasubscribe guys, thank you ulit. Thank you in advance sa inyo. Yan. Ayun guys, yung sa pag-aalaga ng baboy, wag kayong matakot na mag-alaga ng ganito. Pag-aralan nyo lang paunti-unti. Pag nagtayo, tanong-tanong lang sa mga vet, yan, kung ano yung dapat gawin, tsaka sa mga dati nag-aalaga. Mga ganyan. Yung mga magsisimula yan, huwag kayong matakot na mag-alaga ng ganito. And bukod sa lahat, kailangan talaga may mamumuhunan talaga muna tayo sa simula. Kaya lahat nung namin labas muna. Yan. Sinimulan muna namin sa 5 para mapaganon yung pag-aalaga. Paunti-unti. Maparami natin sila. Maparami yung alagaan natin. Ayan. So yun nga guys, at ayan, thank you ulit. Teka, kunin ko lang yung tubig at paliliguan ko na kanina pa awas ng awas. Ayan. Teka, wait lang. Ayan. Ligo. Paliguan muna natin sila. Kasi nakaraan din napaliguan eh. Ngayon ko pala paliliguan itong mga to. Wait lang Ayun, bumalik tayo sa bahay. Nakakalimutan ko isuot yung yung bota. Kaya kasi pagka laging basa din yung paa pagka So ayan. Tingnan niyo. Ayan. Ang lapad na rin ng katawan niyan. Itong itim. Ito medyo mahabol to eh. Ayan. Tingnan dito sa kabila. Yung isa parang nalugi. Mamaya kain kayo mamaya.
So, yun lang guys, yung update ko asap mo dito sa limang baboy. Yun nga, kanina, sinipon, nakaraan, sinipon yung tatlo. So, pinaindigan ng antibiotic, tapos pinano ng suka para matulungan sa paglabas ng sipon nila. Pero yun, okay naman na sila. Yan. Yan yun. Diba? Tulog na tulog siya. Mamaya gigising natin yung pagka piniligo. Yan. So yun guys, thank you guys. At please like, comment, share, and subscribe guys. And subaybayan nyo lang yung mga video na i-upload ko regarding dito sa limang baboy hanggang sa may dispatch natin silang lahat. And hindi ko pa alam kung ititira yan at gagawin inahin. At yun, mapupunta na naman tayo sa pag-aalaga ng inahin at mapapag-aralan natin kung paano sistema ng inahin. So yun guys, God bless and bye bye sa inyo.